Luto tag saging guys. Luto na tong saging. Let's eat, oy. Apa? Oh, ano sa tag saging? Daban ko ano ko. Gana ko ka ng kaglam mo. Ay. Na masa na sila dito? Hindi. Ah. Ah. Kanina ra. Kanina ito. Ano? Mo wala di pa sila suga pa. Siga sa. Ah, siga. Suga. Siya? Siga lang? Diba ang gamo ko?
Hello, hello, hello. Kauntag saging. Saging there is bukid. Wala, alam mo daw is-spray ka. Ha? Alam mo daw is-spray ko. Nay? Lamok. Aman? Ano? Ang i-spray? Ano daw na-spray? Ang tapang. Ay. Ano daw na-spray oh. Insik pa na. Ha, insik. Para sa lamok daw. Nag-spray sa una. Ako man na. Ano magagaon. Wala ko kuha ang kutsara. Kilabay. Sige ko eh. Kanina rin sila masapay. Sige ko yun niya. Tara. Toning down. Kapre. Ingit. Oh my goodness. Bang. Ang bakit mo? Oh.
Inahingi lang mo ito. Saan mo? Hello sa to in watching viewers, million viewers. Sabi na tayo, 2 million. Ah, mali. Hindi na. Ano lang. Nag-bio ka, May? Ha? Nag-bio ka? Wala. Ah, so maganda. Ano, pinag-pinto pa? Ah. Ito pa ang Sige, internet. bato lang talo. Internet ba? Ha? Internet. Tayo? Ito sa buwan. Ha? Pinakang. Maluwi ka. Ya, kita. Sa tamang naon. Kasi ako dito, hindi ito okay. Maligo sa ko. Ha? Magkaya ito kung ko ano yung bitas. Yung pagandun na, oh. Lagi nagsilunan din pa. Isa? Ikot lang. Mga ito 200 naman. Oh, 100 naman din na. Pero ito naman 200 ba? Ano gawin natin dito sa ako lang ba? Sige, rin. Wala 200 na ito. Ay, 200 doon, mga 200 pa mga order na. Wala mo gano'n na 100 mo pa. 100 pa na? Gagamit sa phone. Wala na ba niyo na itong bote?
Hmm? Ambot lang. Naroon siguro diya. Kana, katubang yung talimtina ko. Basta kayo sa kwarto, rato ng gugutan. Oo, tagit. Wala dito sa gihatag ako inana ka dito. Dito mo tago sa pero. Nabantayan, natural yung hatag yung nana. Dito mano din mo. Wala na din nga. Kaya mo na dito ko ano dito. Ano ko.
Dali ako ligo pa. Ha? Dali ako ligo. Hmm. Namtok ba siya?